DIY Christmas tree. Hi mga sas! Another day, another vlog. So yun mga sas, so for today's video mga sas, for today's content mga sas, so magkano lang po tayo dito sa ating ipamimigay sa Christmas gift mga sas, diba? And mga sas, for this pasabag, yes mga sas, sasabayan nyo akong mag-wrapping nitong aking mga bag ng ating ipamimigay mga sas, diba? Start na po tayong mag-wrapping ng mga gifts mga sas. So, uunahin natin ito siya mga sas. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo mga sas kung kanino ko ito ibibigay, di ba? Para mas, laro ko. No, wait lang. Tapos na siya mga sas. So dito na naman tayo sa next mga sas.
So mga sis, kakatapos lang ng pangalawa mga sis. So dito na naman tayo sa next mga sis. Di ba? So next mga sis, so dito na tayo sa pangatlo mga sis. Naubusan naman tayo ng scotch tape mga sis. Oh my God. Yes, nakatapos ng mga sis. So, dito naman tayo sa last day mga sis. So, mag-prepare muna ako ng scotch tape mga sis para tuloy-tuloy ng ating show. Dito na tayo sa panghuli mga sis. Yes, mga sis, kakatapos ng mga sis, diba?
bahay mga sis. So ito na po siya mga sis. Diba? And mga sis, so thank you for watching mga sis. And dito muna natin tapusin natin yung vlog. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. Also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye!